Hello mga Inyens. Mga Inyens, no, dito tayo sa may Mitsubishi, no, Lingayen, Pangasinan branch, no. Bali mga Inyens, no, update ko lang kayo sa mga price dito ngayong 2025. Blessed Sunday morning mga Inyens, no. Ano ngayon? December 21, hindi na ako nagkakamali, linggo, no. Update ko lang ngayon sa mga, sa mga price dito sa may Mitsubishi Lingayen branch, no, yung mga motorcycle na ito mga Inyens. Tara mga Inyens, no, samahan nyo ako. Bahay yung location niya mga Inyens, no, dito lang, oh. Ayan, welcome Barangay Tonton. Ayan, oh. Halos tapat siya ng mga Inyens, no, ng St. Pelco. Ayan, Lingayen, no. Lingayen, St. Pelco sub-office, no. Papuntang ito mga Inyens, no, papuntang bayan ng Lingayen yan. Ayan, may Petron dyan. Dito lang siya naka-location. At doon naman papuntang bayan ng mga Inyens ng Binmali, Pangasinan. Tara mga Inyens, so, update ko kayo sa presyo dito. Dito sa labas mga Inyens, dito yung available na motor na dito, yung Euro Motor Daang Hari 150. Ito siya mga Inyens, so. Bali mga Inyens, no, yung cash niya is 50,900, no. Yan. Tapos yung 36 months is 2,721. 3 months niya is 3,043. 24 months niya is 3,527. 6 months niya is 10,783. 12 months niya is 5,946. 18 months niya is 4,333. Bali mas yung limit niya is 300. Ito 300, oh. Free helmet, tools, 1 year registration, and TPL insurance, no. Ayan mga Inyens, no. Ayan. Ito kasi is YM nila na ano, na bonus, no, bonus 110 A3. Mas mo niya is 54,900, no. 30 months is 2,843. 24 months is 3,683. 30 months is 3,179. 12 months is 6,201. 18 months niya is 4,252. Pero naman meron siyang limit sa 300. Ayan. Yan is yung bonus niya. Ito naman niya yung bago at ito yung peak, no, peak 110. Yan, bago nila. Bali mas yung peak nila na 110 A3 is 42,900. Bali yung 30 months niya is 2313. 2579 yung 30 months. Yung 24 months is 2978. Yung 6 months niya is 89858. 12 months is 4971. 18 months is 3642. Pero naman yan, may 300 na rebates, tapos free helmet, tools, 1 year RTO insurance, and 6 months or 6,000 kilometers monthly. Minus, no. Ito mas walang presyo ito. Ito yung Euro Motor, no. Yan, parang R125 nila. Tara mga Inyens, pasok sa loob. Dito mga Inyens, dito yung ano mga Inyens, yung tatawag na Samurai 155 FINS1. Ito. Yung presyo ito mga Inyens, no, yung cash niya is 88,900. Yung down payment niya is 5,000. Bali mga Inyens, no, yung 36 months is 4,135. 24 months is 5,401. 30 months is 4,642. 6 months is 16,794. 12 months is 9,199. And 18 months is 6,667. Ganun din mga Inyens, no, may rebate din na 300. Ayan. Free helmet tools. Ayan mga Inyens, so 3 years LTO registration. 3 taon mga Inyens, no. Ay may yung Samurai. Ayan, color white. Ayan. Tapos mga Inyens, no, kanina is ano yun, 150 yun. Ito mga Inyens is 125, no. 125. Yung 125 niya mga Inyens, Daang Hari 125 is 46,900, no. Tapos yung 36 months niya is 2,530. 24 months niya is 3,271. 30 months niya is 2,827. Tapos 6 months is 9,939. 12 months is 5,494. 18 months is 4,012. Ito mga Inyens, ngayon din may 300 na rebates. Tapos free. Yan yung naman siya yung Daang Hari 125. Ayan. Tapos mga Inyens, no, dito naman sa kabila is andito yung ano, yung tinatawag nilang Easy 125i. 68,900 yung cash nya.
Bali mayas no, yung 36 months niya is 3462. 24 months niya is 4506. 30 months niya is 3879. 18 months niya is 5549. 12 months niya is 7637. 6 months niya is 13,899. Ayan mo yan yung color white no, yung AC125i. Kasi ito mga naman color red no, icon. Ito yung bagong icon ngayon no, 125i. Panalo mga inyas no, panalo, ang ganda niya, ang ganda ng icon na ngayon no. Pero walang presyo nakalagay, pero ito yung bagong icon no. Ayan, tapos kagandahan pa mga yung icon, meron pang ano doon sa likod no, meron ng top box na. Guwapo yung icon no, 125. Ayan, guwapo siya. Ayan yung icon to, may top box na dito, icon. Di ba yan, pag naman yan sa i-review natin to yung icon, kaso wala siyang presyo, kaya ito pa rin yung AC125i, parehas dito, color black naman to. Yan, color white. Bali mga inyas no, ito naman yung tinatawag nilang Falcon 180i no, 129,900 yung cash. Down payment is 10k. Monthly is 5,736. 24 months is 7,531. 12 months is 12,914. Yan yung Falcon. Ito. Ito i-review natin to pag ano, makabalik tayo dito, review natin itong icon. Guwapo yung icon ngayon na ano. Yan mga yes no, tapos na yung rapid no. Bali mga yes no, yung rapid E1 110 A3 47,900. Yung 36 months is 2534. 24 months is 3272. 30 months is 2829. 6 months is 9908. 12 months is 5484. 18 months is 4079. Ayun na sa may rebate din na 300. Okay mga yes no, ito yung price ngayon ng updated price ng Mitsukoshi no. Dito tayo sa may Lingayen branch no, pero halos lahat naman ng Mitsukoshi pare-parehas lang ng price kasi isa lang itong mga to. Ayan mga yes no. Okay, ito i-review natin to sa sunod. So yun naman yes no, dito sa may Mitsukoshi no, Lingayen branch no, yung updated price no. Bali mo yan sa susunod, i-review natin yung icon nila. Bago mo yan, so bago ng icon. Ano ako, maganda yung tsura niya. At saka yung presyo ng icon, wala pa. Kaya next na video mo yan, no, abangan nyo mo yan, no, yung icon, i-review natin yun. Okay mo yan, no, salamat sa panood. God bless you everyone. More power, keep safe sana sa buti kayo palagayan. Bye bye mga inyen.